Ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol og Inday Tanini sa mga gasmo sa kinabuhi. Usahay ang kinabuhi, lapat kayo pagkanalang dunay madali-dali nga makayo may nalang ay na ay saridon, may nalang kay na ay saridon. Ang friend request ni mo, sa pro sa casting mo, si tigyaw-yaw imong amo, pildi pag-yun ang pini mo, may nalang kay na ay saridon, may nalang kay na ay saridon. Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Prepare yourself for the big fight. Ang Inday. Inday Tanini. Usa ka manindot nga adlaw kaninyo, Idol Inday. It's a wonderful morning. It's a wonderful world to you, Tulanday. Ilabi na gyud sa mga suking tigpaminaw ning inyong tulmanong. Mga kapnon sa kinabuhi. And most especially to all the listeners of your program, Pagna of Your Life. Lisod kayong trabaho. Ikaw sa ka-tricycle driver, Dolanday. If you are a tricycle driver, Tulanday, it's very high. There's a lot of, a cutting lot of kind of counters. Yeah.
Apan ako lang gikaya alang sa kong pamilya. What I always put in my head. I will survive. I will survive. Yeah. Ako din si Nelmar, taga Crossing Bayabas, Turil, Ningdat Bayan sa Davao. My name is Nilmar from Crossing Guava Jelly. Torrejo, Davao City. Ang pag-drive ug payong-payong walay pangita na ako, samtang akong asawang si Weng nasa balay lang. If you're a driver, sweet lover. When my housewife stay in the house. I'm a driver of umbrella car, umbrella sidecar. Okay, sige. Asa mag-yun, sige. Asa mag-yun, pero panabang o bayo-bayo. Okay, umbrella. I'm a driver of umbrella, Tulanday. Pero na diyan nga vida. What's that in English? Si Weng ang nagabantay sa mong usa ka anak nga usa ka tuig pa ang pangidaron. Wang is a babysitter of our 1-year-old baby. Of course, here in our house. Ang arkilala mi og puy-anan sa usa ka gamayng kwarto. Tapad ang usa ka talyer. We rent a small room, yes, and beside of a small junk shop or shop. Vulcanizing shop. Sapa. Halos kailan na ako tanan mga silingan din Dolanday. We met each other our neighborhood and I. Ang mga mekaniko kailan na pod ko gawas ng ato mga baguhan. The mechanics we meet again and outside I don't know. Sa gawas man, gawas sa wala ko gawa na makakabalo sa gawas. Outside. Klase. Nagsugod ang gapdon sa kong kinabuhi. Kadihang kalit-kalit nga mulakaw si Weng. Og ibili na lang ang bata sa among landlady. Yes, that's kayo. Correct. Very correct. Among landlady nga si Nang Tersing. My landlady, just call her dirty old woman thirsting. Og din na nagsugod ang gapdon sa kong And kinabuhi. I have that stagnant on my life. Og ini. Ana ito po. Pa,
Hindi mo biyahe gani ko ron kay parang Paglakaw na. Unsa man man dayong gipaabot oy? Bata o sige lang wala na gatas. nag-relax lang gud mo. Asa man ako nga di pa man ginapa-condition sa ako ng motor kay abot niya dito gyapon. Sus, dalian na oy. Ikaw ba? Ikaw na may paandar diri bi. Bitaw kang Ayan na ba? lagi mula ka na lagi ko ron pag mahuman mo andar na ni ron. Adon sila ko tong bata. Sige na to gila ko. Gatas oy. Nakaw na dito. Ano ni? Mo andar diri. Di ba ko nimo pakapihon? So, tayo na. Wala tayong kape. Sugan ni asawa. Ikaw na rin. Kami yang gini kape eh. Kanang gua nga ini. Bro. 20 in 1. Bro, Bro. Kape bro, kape. Kape deh, be, kape deh, be. personal kape, sir. Natural, kanina din nagkape naman ko, yung uri ko kape, alis na, gitawag na. Sakay kape deh, ang kaban. Bro, buntag di ba na, bro? Emang tayo bro, mabuhay ka? Bro. May ay, puding ay. Asan niya? Bakit kasagi ka yung puding niyo? Bakit naman na yung uling? Sa bookstore, bro. Sa bookstore. Liquid box. Nag-sideline siguro ng mga kanya. Pero, di natin naman importante na. Sir, anong kape, sir? Salamat kayo, ha? Ay na, kuta na daan. Bro, saya may entrada. Pero kagagawas? Karoon lagi ba, dugay kinandar ang motor ba? Lima ganito. Ako, sa'yo ko gipakyaw ko atong naikarindari, Lucy. Ninang Lucy, gipakyaw ko ba? Iruan daw niya. Ano, Andre? Bastante kayo karoon. Bastante, Bro, arboras ako mga 200 na, bro, eh. Bro, ayaw, bro. Bayaran ako niya, bro. Pamangkon, ibalik na ako sa balay, bro. Kay bata lagi, bro. Balay. Bro, Unto na magugay ko kagawas ko doon niya. Pag kung kita ba, po ko labir din. Isa pag bagnos-bagnoso na ko na ron, karang unto din ako kapas huli gatas ang bata lagi, bro. Sa inugod, bro. laot na bro. Di naman pa yung laot yung mga anak, bro. Bro, ayo, bro. Kita galot-laut. Nasa sauna, bro. Kayo nun, punta naman ng lanot in town. Ada, bro. Dahilan niya, bro. Ada. Lise, bina, bro, ha? Kay, Ilisan ko na niya. balo, biya, kas ko, bro. Manamuna na, biya na. Kumutar, sigpiki ng 100. Salamat kayo, bro. Bayaran lagi na ako. Suda ganyan itong trabaho, bro, no? Di, bro, di, bro. Hindi mo pagkaunan na naman puding, bro. Bro, gipahiram ka na kung 200, bro. Kaon. Patanga. Patanga naman eh. Grabe naman eh, mga bro. Ano mo sila kahapon sa balay, bro? Kakainin ko dito'y nakasangalay. Umaga pa lang, umakayod na. Para may panglangis at may panggasolina. Kailangan ko'y sipag at tiyaga. Sa tagulang kahit basang-basa. Umaaraw man, bumaba man. Kailangan lang tungkulin ko dito para sa Oh, sa'yo man lagi ka. Grabe, isang hagad. Malay ka na walayo pa. Mugrahe na ka? Ano yun, kahuran mo ko diya. Korta kay parang 2 years. Palit na lang ko diya gatas bata. Maayo. Bata.
Dito sa sulod, natulog. Natulog na lang sa kagutom. Ay, sorry ko kayo. Ano na yung gatas timplayan na nagkakit akong ulo eh. Taas mong presyos ka sa luina mo, good ba? Yan. Bot lagi yun yan. Alas, paano ito kita ka na iba? Manto na lang tanan sa gasolinas motor. Mahina pa yung kayo ko kagawas. Inaot pa yung motor. Labad din mong ulo? O gani, labad kayo ang ulo. O gani, huwag sa akin. Nasa ko'y kuhaon. Oh, ano yung sari dun? Epektibong tambal ni sa labad sa ulo. In 15 minutes, tanggal na yung sakit si mong ulo. Lumarani, oh. Nasuko ka? Wala. Ay, salamat sus. May nalanggi ka na doon. Nga, pagpahulay sa ha. Abang tulog pa na itong anak. Ano, kasuko dia ba? Gani. Pahulay sa. Ang imong pildok, kainit sa imong ulo, lamig Salamat ta kay may nalanggani ni sari dun. May nalanggi kinagi sa ridon. Salamat yung kayo mga. Sige, magpahuway sa kadali mga. ihantod bunday. Usahay ang kinabuhi, lapat kayo pagkanalang dunay madalit-dalit nga makayo may nalang. Oh, wow. Kumusta naman yung gibati? Okay na, nawagtang na yung sakit sa kong Wa nagilabad akong utong nga ni sa ridon. 15 minutos lang, epektibo gini kining sa ridon, no? Sus, may na lang yun, mang. Kinay sa ridon, mang. Okay ra na, mahal. May na lang kinay sari dun niya. Mamasada pa ka? Balik yung ko pamasada. Kay, kinanglan na to pang palit og bugas, gas, gatas og lamas. Mapalit na lang po kong dugang sa ridon. Kay, sige, labda na po tag-o. Ha? Pag-amping dito, ha? Sige, mato na ko. Sige, malakaw na ko. Sige, pag-amping. Kay na ay saridon, kay na ay saridon, may nalang. Kay na ay saridon, may nalang kaya. Busy ko kasi balay ko nulang kasi smis niyo diri ba. Ay biya ko sa mabisi ko di ra ko ka. Usabay may mga bagong latest di ay sa mga chika diri. Ay kaya niya naman. Kato na pa siya diri. Sikap na puti. Ay na pagi karga. Kato na puti ka na puti. Puti makatong na ikuan kato na karga bike. Ano karga bike? Mau ba? Puti na lang sa luwagan to na ko live. Ayo, sama aja. Uy, bato na nila. Wala ka rin tayo ito. At sila na si Rapid ba? Ano man? Sila Madam Jess sakay. Di ka may silang si Gaboy eh. Ay! Ano tayo mo na? Ano na? Ang mga tungan mo si Gaboy. Ang text mo ba? Muna, may signal na balakang ko ito. Sige, ito kay. Abi yan ko ano sa kitangkat. Ay, si Gaboy, gini sila gikan. Si Gaboy. Uy, mga Latinos pa. Tingnan ka mula sila nga. Kumuha doon na si Gaboy pag-text, ha? Kaya mawala lang. Uy, wag ka rin signal dito. May matukikan itong mga amigo mo. Di sa katikin sa pag-gikan lang. Mingon nga. Uy, kuhaan. Dahil wala na, i-text mo. Text ko ni mga balik. Usap pa. May kaniko di apas tunyo. Oo, asap mo rin. Sabi na nga ang tunyo di ay. Napalala sila. Kanang ala-ala manina sila ni Kupay. Uy, pag-sure mo di kaya ako na busy. Mayo ko dito sa ako ang balay. Kaya namulit siya wala mga lang. Benta na doon kay mamayan. Uy, ang tilasing maminaw pa. Asa ba di? Ano yun ang tilasing pa? Ano si tunyo pa o si Wayne ka nang nasawan ni Kuan. Baka na tricycle rider. Kuan, alam mo na lang kami sila palay. Oo, ano man? Ano man? Si Wayne, huwag ka na si tunyo na. Ako ba?
Mauban na rin. Nasa like kuha ng hidden agenda. Murag imo na anak. Ala, uy, ano mga inaanak? Usapod na siya yung ramawa. Grabe po itong tawangan. Asa ito ka itong nimultikab nga puti? Sige, nalain ako. Tura ka ka si Tonyo. Ano pa gumikanik ko din? Kanang matsumatsu. Alam ko, kanang mga matsumatsu. Mura ka itong amigo na ko si Nicasio, inaanak lawas. Oy, inaanak. Basta mga inaanak lawas, hindi kikumpiyansa nga, no? Ang sani, ay kikumpiyansa kayo. Punaan sila yung relasyon na ni Wing. Ha? Mao ba? Mao yun. Mao lagi. Namo na kong giingon. Mga tayo, katulog na tayo na. Uy, nang tersing. Bebe. Oy. Oy, do. Chiki. Oy, Delmar. Mayo kay Naka. JR. Baby, ikaw rin ka nagbantay ni JR karon. Oy, mo man mo ba na imo asawa dyan nila ka man. Asa rin si Wendy ay? Ang bota kay sige hila ko kinalibang magod di diha niya. Para kayo lang. Ang duyan basta ba. Ako ba akong gikuha ko na lang nagbantay lo kay Loy man kaayo. Ibili na po rin ni Weng sa imo ha? Asa ba rin siya? Ano ko kay bao? Kung nilakaw man tong mong asawa ay. Bakit ani bata ni? Nakuyawan ko kay na magod nila gubo ningon sila. Dalawang bata kay nahulog na sa duyan. Pagtanan ako dito sa duyan. O may bata sa duyan? Tuloy sa salog, nahulog din sa salog, wala sa duyan. Ang tarang mo ka doon. Tersing. Alam mo na bukol galing niyo. JR. Ano, yung mga anak ko, itsa na ko si mga... Ayo. Haris kay ka yun. Salamat kayo lang ha. Diyan ko lang batay sa anay kaya, ako lang sa batay diri lang sa kaya, wala mang koy lingaw gon. Sige, kaya magandam na lang sa pagkugahunan na mo. Sige. Pinta na lang Sige, po batas Delmar. niya. Sige da. I miss you too. Ay, dugayan, sige na. Kita kali ka tulad ka na ng alhohane. Antonio! Bebe. Antonio! Kagikan. Sige ka na, oy, sa pilingan, oy. Silingan. Oh, asa pa man di ay? Kapila na naman nagibili ng bata niya ng tersing. Ha? Natulog naman ang bata. Sino tulong? Unya, biyahan mo. Ikaw biyahan mo ng bata? Ako nang gitugon kay nang persing nga bantayan sa niya ang bata kay wala ko sa kadiyot. Asa nga rin ka ni Adto? Tira yung kisilingan. Nasakpan na. Ganun mo lang ka, ganun biyahan mo ni mo itong anak niya, imong ibili na ng silingan na to, ka mauwawa na. Dili nila na obligasyon, ikaw ang inan sa bata ko. Tanya, Tikwan. Pero tinako ba rin kamo to, labil ni turno-turno niya? Paningkamot, 200 pesos na yung adlaw. Paningkamot na na. Ayaw ko nga ha? Hindi na balalim mag-drive, ha? Gusto mo na ko nabalitaan, ha? Ano na balita? Buhay ko! Aray! Buhay ko! Gusto mo
na ko nabalitaan, ha? Kuy-kuyo ka na mekaniko na alas nyo. Ha? Asa na kuyo-kuyo? Kita naman pinag-chismis ni mo, ana. Ayaw kong ilara. Daggan na kayo. Istahan na mo dre. Sasta niyo, ayaw na paghimong eksena, ayaw na paghimong. Ito nyo, tanawa. Tanawa na. Sasta, sir! Kumasa mo na yun. Musulti ka sinod o dili. Ang kuna na lang, alam mo yung gibuhat tautan. Sir, Elmar, kung mag-ingon anak ka, mulayas ko dali, ah! Mulayas ka! Bahala ka! Wing! Balik ka rin! Balik ka rin, Wing! Wilmar. Wilmar. Nilmar. Ayaw ko mulaya siya, ay kabalaka na ako. Dito mo kakita kung asa ni Antong akong asawa. Ay, hindi ka kita, bitaw na! Gusto mi sa tinood, pero basta masakitan ka. Mar, ay na lang, ako isolve si mama, ay na lang do, kay, so, tagdi na lang to, ni uba na to sa mekanik ko. Tinuod ba na mong iingon? Ay. Mo, ni, tinuod ka na. Duwa sila tong isa, kay ni uba na construction tong isa. Abot sila. Nagdressing. Sige na. Dili ang dami mo. Masultihan ni. Nelmar, pero malukay na magod minimot. Dugay na magkita sila na relasyon atong kuan. Bitaw. Malukay ka ni ni JRO. Ang putang ka nga. Cute kay nga bibiyo niya. Ang inaanap ni Noan. Maoman. Sumutan ako ni mo, Nilmar, kanang di ba mo, kaliwat niyo na? O, saman. O, karon lang yun ni siya nga itabo ni mo. Kabuluan eh. Ayun na to, pakita atong iyong asawa nga, way po angod. Wala na to. Ang ako pa ni mo, buhayo na lang ni mo ni mong anak, maningkamot ka. Total, tulungan mo din, pili lang. Huwag isay ko, ako gusto na dyan magkalapaghimagas, naawa may problema na. Bitaw ni rin mga ka na! Nabukag ko na pinagbuwag ni Mike! Isa, kasi si Dwayne, ako na pa pinagbuwag na ni Dwayne! Dapat ka na to, ni magpurong-purong pula! Kaya tayo! Salamat kayo. Ang inyo kong suportahan na niyo ko na. Diri ka sa ko, abe. Kaya ako kang i-comfort. Ayaw ka balaskan. Nagdressing. Okay na, sige. Okay na. Salamat kayo. Sige na, okay. Pag-istorya-istorya ako, ipinailan ng mga amigo ng lalaki ni si Jude. Pag-istoryanin mo. Alam, mawala, mauli-ulian ka, ha? Salamat kayo. Sige, do. Ayaw nilo na, do. Usahay ang kinabuhi, lapat kayo pagkanalang dunay madali-dali nga makayo may nalang ay na ay saridon, may nalang kay na ay saridon. Traffic na tag-init ko, ibang tapad bahukil, kalaban sa imong ulo, dakidok-dok ang martilyo, may nalang ay na ay saridon, may nalang kay na ay saridon. Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Sakit man tuod ulanday. Apan kinahanglan ko, nasayod kong... Tinod, ano dyan ko nasayod ko sa angay kong buhaton. Ingon sa kong mga silingan nga niyo ba nag-ide ang akong asawang si Weng. At sa mekanikong si Tonyo. Huwag ako masayod kung maghuwat pa ba ko niya siya pagbalik. Huwag ako damhan ulanday kung anong nabuhat ni Weng. Pero di pagbataas sa mga anak. Sa katuig pa lang. Papalit pagtinaw sa sapa. Alubog na budayon.
matambagan ko ninyo. Angay kong buhaton. Palihog dalag patukan sa kong paborito diyang si Bon Arroyo. Inyong suhat pagtatampo. From crossing Bayabas to Real with love. Melmar. Diba sabi mo, ako'y iyong mahal. Kailanman ako'y di mo iiwanan. Pagkat